ko nag-vlog. Wa ko nag-vlog ro lagi. Sanay? Wa ko nag-vlog karon. Ikaw may sinugdanan sa kong vlog, oh. Unsa? Di ba? Magano kami lagi ni ano ba? Kuan. Mag-usay nga na. Phone pal. Bago siyang phone pal. Sanay? Bagong phone pal. Siya. Kinsa man sa imo ha? Siya mag-comment ba? Sige ra ko absent. Mano guys, pasensya naman po. Wa ko na-inform nga na roll call di ay karadlaw. Sa una ba kay? Mag- Christmas tree. Magbabay si Madam, oh. Madam Kilay. Bye guys. Alala. Please subscribe. Thank you for watching. Buhay-buhay na dahil ni. Buhay-buhay. Nindot lagi na imong backdrop diha. Kanang yellow ba? Murag igit. Pero nindot kayo inyong kuano kay kanang colorful ba? Ani lagi diri ka mag-lechon ta. Lagi puhon. Amo adare boring kay puti man. Sige pa. Hello. Medyo late nag-start yung ating ating vlog. Ano na dito? Magto 2 o'clock na po and sobrang gulo ng bahay kaya hindi ako nag-vlog kasi nga dami kong ginawa. Naglinis ako sa kwarto ni Ane and nag-rearrange ako. And if matapos yun, ipakita ko sa inyo saglit. Pero yung baba namin, grabe. Ano kasi, mabaho yung aming sofa ba? Mabaho na siya kasi nga, hindi na, namalayan ni Ruth, namalayan yun, no? Hindi na malaya ni Ruth na nag-leak pala si Ana sa diaper niya kasi maaga pa yun eh. Sa umaga ba, dinala niya dito kasi parang irritable si Ana that time. And then siya yung nagdala dito, ako natulog pa rin ako. Dinala niya yung bata dito sa baba. Tapos, pa si Ruth ba? Antok pa si Ruth noon. So, hindi niya na na malaya na si Ana pala. Nag-leak na yung diaper niya diretso sa namin. Hindi ko kasi nalagyan nung palagi kong nilalagay na yung kumot ba. Nilalagay ko sa sa upuan talaga para kung ng pagkain si Ana, hindi madumi. Tapos yun nakalimutan kong ilagay yun, ay yun, talagang tagos na tagos doon yung ihi ni Ana, ang baho-baho. So yun, nilinisan ko yung aming sofa. Yung sofa na yan, galing pa naman yan, binigay ng lolo ni Ruth sa amin. Nai-extend yung sa upuan ba para mapatong mo yung yung legs mo ba. So yun, nilinis ko siya kanina tapos marami akong kalat. Oh my god, walang katapos ang kalat, guys. Kasi po walang masyadong time na magdinis-linis for the past few weeks because my sister and I were always away on weekends kasi para ma-maximize yung kanyang stay dito kasi nga 2 months lang naman yung aking kapatid dito. So yun, para ma-maximize yung stay niya, nag-visit kami ng iba't ibang lugar every weekend kasi hindi siya pwede weekdays kasi nagtatrabaho po yung kapatid ko. Dinala niya yung trabaho niya dito. 'Di ba? Sana all dinadadala ang trabaho. Ano po siya doon sa Cebu, siya accountant po siya. So buti na lang nadadala yung trabaho niya ba. So yun, so sayang kasi nag-announce yung kanilang office na pwede talagang kahit saan sila magtrabaho and anytime na gusto nilang mag-report sa office nila, pwede sila. So sabi ko sa kanya, pwede mag-extend ka na lang. Sayang kasi allowed dito pag pag tourist ka dito, allowed ka na magstay sa Europe for 3 months. So yung kapatid ko 2 months lang siya. So anyways, yun talaga. Kasi nabook na din yung ticket and then I think pag nag-rebook kami, may bayad pa ba. So, siguro next time na lang. So, matagal na naman ulit kami magkikita, no? Malapit na pong umalis yung aking kapatid. Ngayon? It's Tuesday ba? It's Tuesday. It's Tuesday today and aalis yung aking kapatid sa Friday ng umaga. So, yeah. Si Ana ngayon ay natutulog. And ako, may time ako. Tonight, I'll work. Sa school naman ako mag-work mamaya, mga after dinner. And, yeah, the whole school yung aking lilinisan. Yung mga rooms talaga. Tapos, na naman, light lang naman na linis-linis, no? Vacuum, tsaka mag-dust. And, if madumi yung floor, magmamap ka doon. So, yun lang naman. And, yung gusto ko dun sa school is, walang walang pressure sa trabaho ba. Tapos ang friendly ng mga teachers, ang director namin, mabait, yun. Kaso nga lang, pag nagtatrabaho ako doon, wala na sila ba.
Usually sa gabi kasi ako pumupunta. Wala pong striktong oras na nire-require nila ako na kailangan andun ako sa school. Nasa akin lang po kung kailan ako pupunta doon. So, sobrang flexible ng ano. Kaya gusto ko din yung ano doon, yung trabaho doon. And although mabigat kasi nga naglilinis ka, pero actually, hindi naman siya grabe kabigat ba. Yung physical work lang kasi sasabi ko nga kay Rod. At least yung physical work, pagdating ko sa bahay, katawan ko lang yung masakit. Tapos, I just rest for a day or overnight. I feel good again the next day. Iba kasi dati yung trabaho ko, mental stress. Yung mental stress mo ba, grabe. Pero, anyway, namimiss ko din yung pagtuturo, no? Sa mga bago po sa ating channel, ano ako dati, teacher ako dati. Nagtuturo ako ng English dati sa mga Koreans, Japanese, Vietnamese, Taiwanese, yung sa ESL sa Cebu. And, nagtagal ako sa ESL. Tapos, 11 years in total yata, or about 11 years ako nagturo. And then, after that, I went to Vietnam. Nagturo din ako, same din yung trabaho. Pero, yung sa Vietnam, yung aming mga students doon, mga expats pa, yung mga Japanese tsaka Koreans na mga expats, pati na yung pamilya nila, tinuturuan namin. So, yun. Sobrang ganda doon. Ganda yung experience ko doon. And doon ko din po na-meet yung aking mister nung nabakasyon siya. The rest is history. At andito na ako dahil doon. Iba naman nun. Ano man topic natin ito? So, anyways, si ano kanina, sa start ng video, nakita nyo si Dayan kasi simula nung nagkita kami, ewan ko lang, siguro baka nag-click kaming dalawa. Before kami nagkita, nag-start na kaming mag-usap, tawag-tawag, ganun. And ka-age ko din kasi si Dayan. And medyo nagka-click kaming dalawa ba. So yun, after namin nagkita, chika, and palagi na kaming nagtatawagan, nagtitext. Para talagang para kaming magkakilala ng matagal na. Yung mga laruan ni Ana guys, ay nako, dyan na muna yan. Mamaya ko ng gabi linisin yan. Pagdating ko galing sa work ko, ito. Tulog na si Ana, yan. Hindi po naka-wifi yung aming camera. Mas gusto ko yung ganito lang. Ito ay empty ko pa yung dishwasher namin. Tapos ito, nagustuhan ko yung current na favorite snack ni Ana. Ano po to? Biscuit lang to. Tapos ito yung pate na gustong-gusto ni Ana sa kanyang Peter's Pilsal, yung playgroup. Gumawa ako ng tomato soup. So, maramihan po ako kung gumawa ng tomato soup. Nakita nyo sa vlogs ko dati. Ayan, if nakita nyo. Turo po ito ng aking mother-in-law. Recipe galing din sa kanyang mama. So, recipe galing sa lola ni Mr. Pamilya nila, mahilig sila sa tomato soup. And, nakuha ni Ana. Mahilig din si Ana sa tomato. Yan na naman. Nag-ano na naman yung aking, napuprompt yung aking camera na wala na akong space. So, nag-delete muna ako ng mga videos. Nag-transfer ako dito sa iPad ni Ana para makapag-edit ako. So, guys, ito na yung snack. Oh. Yan. Masarap pala siya. Parang light na snack or lunch ko na yata ito. Hello, guys. Alas 4 na. Nag-chill lang ako dito sa bank. And then, ayan, nagising na ang aking madam eh. Yan o. Nakaupo na siya if kita niya. Kausapin natin. Ana! Shall mama go there? Okay, wait for mama. Yeah? Have you hunger? Okay. What? Oh, mama kanit pa cry pa. Yeah, okay, wait for mama lang. Musakan ako di alaba. So, puntahan na natin si madam. Kasi gising na siya. So, it means, tapos na ang aking pagtikongkong. Guys, hindi ko talaga ginalaw pa yan. Ngayon na gising na si Ana. So, galaw-galaw na tayo. Ayun, mag-vacuum pa ako dito sa stairs namin. Chinelas tayo kasi malamig. Gusto ko po ito. Kasi ganyan yung plate. Marami Ana. Hello. Uy, katugnaw dito sa imong kwarto lang. This yan? Yeah. Eh!
Yay! Yay, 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 yay. Did you pee-pee? Did you pee-pee? What is it? Out. It's really cold lang, no? It's cold. Really too? Yeah? Mama doesn't understand what you mean, love. Menar too? Waar? Wouter gaan? Naar waar? Waar moeten wij naartoe? Sige na. Okay, love, let's change your kuan, love, habol. Let's change your blanket because this is very short. See, and it is already cold. And it's bau. Yeah, go. Let's go. Yeah, okay. Yeah. Stretch out. Wait. Jump, mama, jump. 1, 2, 3, mama, jump pa. 1, 2. 1, 2. Bali-bali dansa? Nee? Okay. Wou te kijken? Nee. Wou te kijken? Waarom niet? Is niet donker. Sama ka, ay, vampira ka? Murag lang ba? Is niet donker. Mag-hi sa nila, be. Na hi! Minsan ayaw yun talaga. So, baba na muna kami. What's up, Yada? Nana po kikipangita di. So, naghahanap na naman niya ng snack eh. So, asikasuhin ko muna siya, guys, and mag-ano ako dun sa kusina. So, pinapakain ko ngayon ng tomato soup si Ana kasi gustong-gusto niya to. Kaso, naubusan ng meatballs. Sabi niya, Mama, mag-ano ka ng more meatballs. Gusto niya ng meatballs. Nanonood po ako ng vlog ni Simply Race. Do you like this? Do you like this? It's not a ball. It's a meatball. Meatball. Is it yummy? Yeah. More? More wow. Mama di wow. Sus, ginoo ko. Wow. Yeah. Wow. Okay, is this good? Wow. Yeah. Mama dabaw. Be relax lang, good, okay? Rustig. O, daar zitten. Anna, sit hier. Nee. Okay. Geen bal. Geen balletjes meer. Ja? Nee. Oh, dan daar zitten, alsjeblieft. Je moet naar mama luisteren. Anna! Agoy, napapadlong na pod. Hier zitten, alsjeblieft. Adi zitten. Yeah, daar zitten. Kalisod po ani ko ano lang ay kaya ang ato bang kutsara kay paghinay. Oh wow. Yeah. Say hi to the vlog na. Say hi guys. Hi guys. Murag correct. Lang, I talked to Tita Dayan earlier lang. Tita Dayan. I talked to Tita Dayan. Oops. Oh, bebe. Di aram makaabot si mama ni mo. Dali tayo. Agoy. Mama, water paka? Nee. Okay. Magligpit-ligpit na muna ako, guys, and then mag-prepare na ako ng dinner. So, kita nyo naman, magulo pa yung aking countertop, and then i-empty ko pa yung aming dishwasher.